Wala po malalaki. Wala po malalaki. Bakit hindi ka bumaba? Gago ka, driver! Gago ka, driver! Ay! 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 Lang! Gago ka nga, driver! Gago mo! Sama! Driver! Ayaw! Damay kita pa lang. Wag. Ikaalaw ka ka, driver ka! Baba! Wala po. Ayaw magano ba? Hoy, ayaw na. Damay kita. Ay! Long! Bawal ito ba? Long, bawal ina. Mga babae ikaw. Dito ikaw. Ano mo na sa atin? Susuyod. Pulbusunti ka sa tema! Bakit hindi ka bumaba? Bakit hindi ka bumaba? Sa tema, pulbusunti ka! Formale! Pati pabila! Formale! Hindi ka bumaba sa tema! Pinakasunta kintahan! Hindi ka bumaba sa tema! Video lang po. Video. Pababa! Ano lang yung mga driver? May kakamanda! Pababa! Tulong hinahanap ko, Floyd! Ano lang yung mga driver? Umalas ka mo! Umalas ka mo! Estigin mo ka mga may permit yan! Tao! Payak! Wala permit yan! Sir, Naintindihan ninyo yan! Mga pulis kayo! Hindi natin sila kalaban, sila nagaan lang. Pero, Hindi ninyo kami rason! kaya nga, Ano? Umpisan ninyo! hindi lang, pare-pare yung natin. long. Ayaw. Damay. Hindi! Hindi ka magpakita sa tema! Babaan din ang batong muka.
Layo dyan! Lalagay mo kung nga na may tent! Gago! Bossing wag. Dito lang ako, dito lang. Mababamay lang. Mababa lang siya. Ayaw mo siya mababa. Ayaw mag-ano nga. Oo. Ngayon nga, maayo kaging payo man. Oo. Kasi pag nagkagulo, madidispose. Ikaw, no? Pilipinas, bulabahan na eh. Yan! Tama na! Tama na! Hoy! Nagbaba na nga rin, pare! Ayun na! Tama na. Nagbaba na nga rin, Ano ba sa atin? Hindi rin bakal magpunos, kaya ito na nga nagbaba na hayo.